Hello Libra, Sun, Moon, Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan? Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Pa una mensahe ni Libra ay full moon in cancer. Ayan. Let your fears dissolve. Libra. No, ito yung pinakamakapangyarihan na panawagan sa inyo sa ngayon na Ah, uh, ano na, itanggalin na, no? Ah, uh, yung mga yung mga takot ninyo kasi, 'di ba? Alam naman nating lahat na when you are fearful, when when you allow your fear to reign sa buhay ninyo, ay nako, wala talagang mangyayari diyan. Um, nothing is going to happen. There, there will be no progress, there will be no growth, there will be no expansion. Walang walang kahit ano, hindi ba? Kasi yung takot, ito yung magpe-prevent sa inyo to do whatever you want to do. Kasi nga, di ba, takot ka, ayaw mo mag-take action because of takot, di ba? So, may ka lang dyan, di ba? Sa kung ano man ang kinalalagyan mo sa ngayon. Kaya, maaaring may mga opportunities dito around you kasi, libra na maaaring yun ang mag, mag ano sa inyo, yun ang magdadala sa inyo ng swerte, yun ang magdadala sa inyo ng prosperity, ng abundance, ng opportunity for growth, for expansion, yung mga ganun. Pero, kung meron kang takot na nararamdaman, for sure, hindi mo yan i-consider ng mga opportunities na yan. Maaring mag-hold ba ka talaga dyan, hindi ba? Kaya iniimbitahan ka dito na let your fears dissolve, no? alisin mo na yan, tunawin na yan, ba? Diba? Iwanan mo na yung fear na yan, okay? So, maaari din talaga ng iba din sa inyo, yun ang gagawin ninyo. We have full moon energy, full moon resonates with endings. So, maybe then, Libra, no? Uh, kung ganito ang magiging sitwasyon na iiwanan nyo na ang takot, tatalikuran nyo na ang takot na nararamdaman ninyo, for sure, meron kang pupuntahan. For sure, magkakaroon ka ng opportunity dito na mag-grow mag ka, mag-thrive ka, mag-expand ka, mag maging mag mag successful ka. No? So, good luck to that, Libra. So, what else? We have first quarter moon and Leo, be humble. Okay? This is a very beautiful reminder then for some of you dito na kahit anuman ang kalagyan ninyong sitwasyon. Ano man ang marating ninyo sa buhay, ano mang klaseng estado sa buhay ang magkaroon kayo, always be humble. Okay? So, we also have full moon in Virgo, another full moon energy, another ending energy. So, maaaring may mga ma uh, matatapos talaga dito ng mga chapter sa buhay ninyo or may, maybe may mga proyekto or may mga ginagawa kayo na magtatapos na because it's it's completed na, na-achieve niyo na, ma accomplish niyo na, maaring ganun or there could be endings like pag-end niyo sa fear, 'di ba? Or pag-end niyo ng kahit anumang hindi na magandang sitwasyon sa buhay ninyo. So maybe you are also cutting cords, no? uh, between you and whatever it is that doesn't serve your highest good anymore. So that's really good. Take inspired action, okay? Let your fears dissolve and take inspired action. Alam mo na kung saan kaya yan papunta, no? Libra, um, papunta ka dito sa inyong pagtatagumpay. Papunta ka dito sa inyong pag, pag uh, pamamayag pag kumbaga no kapag iniwanan mo ng takot uh, replace it with determination with drive with focus you know and and you're going to take an inspired action so sigurado no si swerte ka diyan maganda ang naghihintay sa inyo na magiging sitwasyon mo diyan no kahit ano pa man yung gusto mong gawin. So, tingnan natin kung ano pa ang ganap. We have currents of emotion. Meron kayong mga uncontrolled feelings. For some of you, maaring ano to, maaring galit ito. ba diba? yung, yung out of control ninyo, yung anger, yung mga ganon. So, posibleng may ganitong sitwasyon. It could be different, ba diba? for each of you, Libra, because this is a general reading, but maaring ang, ang napipick up ko dito, this could be anger na, na maaaring nararamdaman ng iba sa inyo dito na hindi ninyo makontrol. So, what else? We have shamanic healer, ayan. So, you may need to do some kind of cleansing, okay? Maybe you need to purify yourself, detoxify yourself sa ngayon because maybe talaga, kaya meron kayong ganito because there could be imbalances na nararanasan ng iba sa inyo dito Libra you're all over the place siguro maybe there is a toxic situation dito around you na talaga namang nagkukos sa inyo ng ng galit nagkukos ng ng uh, emotional turmoil 'di ba kaya you may need to ground yourself okay Ibalik ninyo sa balanse, sa sentro ang sarili ninyo dito. And you can do that by detoxifying yourself, by doing self-care, mag-cleansing kayo, purify ninyo ang inyong sarili. Okay? Uh, what else? We have conscious steps. Napakaganda. We have take inspired action dito. Dito naman, considered action. Ayan, looking forward kayo. So, uh, as you take that Uh, as you take action ano, uh, sa ngayon towards whatever it is uh, na gusto mong gawin or gusto mong mangyari, gusto mong ma-accomplish sa buhay ninyo, parang you're going to take conscious steps dito. Gagawin mo to na pag to take action ninyo with caution. no So, maganda kasi mag-iingat ka talaga dito. Pag maaring pinag-isipan, pinagplanuhan mo ang mga gagawin mo dito. Kaya napakaganda, magiging maingat ka. I'm getting the energy of uh, Knight of Pentacles dito na gusto mong maging sigurista. No? si uh, sisiguraduhin mo na bawat step na gagawin mo dito is uh, tama, sa tamang lugar. Alam mo yun, yung ganon. Uh, yung sakto, kumbaga planado. In other words, planado. So, let's see what else for Libra. We have ten of wands. Ayan. So, tens uh, represents endings and beginnings. Diba? Meron din tayo dito yung dalawang full moon energies. Meron tayong ten. So, definitely, there are going to be some endings and changes talaga dito sa iba't ibang parte ng buhay ninyo. Libra, yung ten of wands na to, kung nakikita ninyo, diba? yung, yung wands na daladala ng lalaking ito, talagang ibinababa na niya. So, handa na siyang magsimula ng bagong buhay dito, kaya ibababa niya kung ano man yung nagpapabigat ng, ng buhay niya, o ano nagpapabigat sa kanyang balikat, sa kanyang dibdib. Kasi, this could be, ano to, emotional, a burden ito no this could be emotional burden this could be linked din dito sa occurrence of emotion o ano yung uncontrolled feelings na meron kayo strong emotion maaring hatred maaring anger yung nararamdaman ng iba sa inyo dito for some reason maaring yan din ang tatapusin niyo lang kasi maybe it's, it's, ay, nararamdaman ninyong it's very uncomfortable. Sobrang laking discomfort siguro ang nafe-feel ninyo dito sa sitwasyon na to, Libra. Kaya handa na kayong i-give up yan. Handa na kayong i-let go, no? Ang, ang emotional burden na yan. At kung ano man ang nagko-cause ng burden na to sa inyo, no? So, maaring ganun na magiging sitwasyon dito ni Libra. So, Uh, this could also, aside from emotional burden para sa iba sa inyo, posible din na trabaho ito. maari ang iba sa inyo dito is working long hours, working overtime. Diba? Yung parang, siguro, yung parang wala na kayong panahon para sa sarili ninyo. Yung parang siguro ang pakiramdam ng iba sa inyo dito, lahat-lahat na lang ginagawa ninyo dahil inuobliga kayo ng boss niyo yung mga ganon. Pero parang hindi na ninyo nabibigyan ng panahon or oras ang sarili niyo dito. Kaya parang bigat na bigat na kayo. Maybe it's taking it a toll on you already. That's why also parang ram pakiramdam ninyo tama na this is it no, this is the end of it, kumbaga, at bibigyan nyo na ng oras, panahon din, ang inyong sarili. So, we also have Page of Swords energy. Ayan, ang iba sa inyo dito is receiving some kind of news or maybe, maybe nagre-research kayo dito or nagtatanong-tanong kayo dito about something. You Now, Libra, uh, posible kasi na meron ditong uh, decision-making na kinakaharap kayo and maybe you're still Uh, ano gathering facts or gathering information pa siguro nagtatanong-tanong pa kayo nagro research pa kayo yung ganun and uh, yung mga impormasyon na yan na maaaring makakalap ninyo at this time ma-receive ninyo at this time that is going to allow you to make a decision that is going to allow you to um clear out your mind, no? At magdedesisyon na kayo dito. So kung ano man yung yung mga balitang 'yan, ano, maghahatid 'yan ng clarity and enlightenment sa inyo. So we have four of cups. ayan. So ang iba sa inyo dito, ano, bored, no? Bored, maaring may dissatisfaction, maaring merong um, uh, frustration about work or about about something, no? Kaya, yun ang pinagpupukosan ninyo. Kaya hindi niyo nakikita kung ano yung, yung mga opportunities na nasa paligid niyo But this is a heads up for you, Libra na uh, now is the time for you to open up your, your heart, open up yourself, open your ears, your eyes, because, and look around because there are opportunities na kumakatok sa inyo sa ngayon. Okay? So that is a heads up for you. So good luck. And that's all I have for you for the week. Thank you for watching. Love and light. Namaste.